Pero itong mga ito, halimbawa itong caladium na ito, ay bigay ko yun sa kanya. Tapos itong allocation na ito, binigyan ko siya ng maliit na allocation. Kasi ito ngayon ang laki-laki na, tapos ayun, kumapal na siya. Siyempre meron din siya mga ka-promdi, yung caladium na pink yung gitna. Tapos ayun, binibigyan ko siya kapag meron ako, binibigyan ko siya. Kasi kapatid ko naman yun. Tapos palagi ko siyang binibigyan ng halaman, even yung mga plastic na itim. Binibilang ko siya ng plastic na itim. Sabi ko, maghalaman siya. Hello mga ka-promdi, magandang araw po sa inyong lahat. Mayroon na naman po akong bibisitahin na garden. Walang iba kundi ang garden ng aking kapatid na inspired by Certified Promdi. But bago po ako pumunta sa aking kapatid, let's ko po sana mag-subscribe muna kayo sa aking channel. At huwag niyo pong kalimutan na i-touch po yung notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga video. At sa mga bagong post na video, yung po mga ka-promdi. At ngayon po ay pupunta na po ako sa aking kapatid na nandito lang po sa likuran ng aking kubo. At siguradong magagandahan rin po kayo kahit maliit lang garden niya, pero pinagpaguran niya rin yun para mapaganda. Although hindi naman masyadong hilig maghalaman, pero sobrang inspired po sa aking paghalaman. Kaya yan po natutunan niya na rin po maghalaman. At yun nga, compete na rin siya dito para makipagandaan ng mga garden po. Ayan po, ka-promdi. Puntahan na natin yung garden ng ate ko na sa likod ng kubo ko. Ayan po mga ka-promdi, bago makarating sa kanya, ay dadaan muna sa aking garden kasi dito sila dumadaan. Even pag-igib nila, dito sila dumadaan sa aking bakuran. Kaya pag pupunta ako doon, yung garden ko rin, doon din ako dumadaan sa garden ko. At siyempre pag pupunta sila dito at kukuha ng tubig, dito rin sila na dumadaan sa garden ko. Ito ka-promdi. At pupuntahan na natin kung gaano ba kaganda yung ginawa niyang garden na inspired by Certified Promdi. So siyempre gusto niya rin maging maganda, kaya gusto ko rin papakita sa inyo kung ano yung maganda at kung talaga bang inspired by Certified Promdi po yung garden niya. Although magkadikit lang yung garden namin. So ito ka-promdi yung bahay niya, nakikita dito. Medyo hindi naman halata na may garden, pero ito pupunta natin. So ayun ka-promdi, dito yung garden ng aking kapatid dito sa likod ng kubo ko. So yung bahay nila ay nakaharap sa kubo ko, tapos yan naman ay nasa likod ng kubo ko. So nung nakita niyang nagga-gardening ako, bali wala lang naman sa kanya kasi ayun, hindi kasi siya mahilig sa halaman eh. Pero nung nakita niyang maganda na at paganda ng paganda, ito parang nagtatanim naman siya ng mangilan-ngilan na halaman. So yung nauna niyang tinanim yung mayana, although luma na, ay medyo bago na ito. Nakapagtanim na siya noon ng maraming mayana ng iba-ibang kulay. Kaya lang namatay na kasi parang sobrang laki na ng mga mayana at parang natutumba na siya. So inano niya, parang pinutol niya na yung puno para hanggang gano'n lang, pinutol niya na. Tapos nung biglang ihip na naman yung hangin at nagtanim ulit siya. Ito, pinapaganda niya na at nilagay niya ng mga bato. So yung dito, yung pinakauna niyang halaman is mayana. Tapos yung mga yung mga karamihan sa halaman niya ay binibigay ko rin. Pero minsan nagdumi-discarte rin siya ng halaman niya. Pero itong mga ito, halimbawa itong caladium na ito, ay bigay ko yun sa kanya. Tapos itong allocation na ito, binigyan ko siya ng maliit na allocation. Kasi ito ngayon ang laki-laki na, tapos ayun, kumapal na siya. Then yung kalatiya na maraming humingi sa akin, sabi niya, bigyan ko rin na siya, kaya yun binigyan ko na siya. At medyo dumami na, pero sabi niya ang dami raw umano sa kanya. Parang gusto yata kunin yung parang hindi pa lumalabas yung supang, ay may umano na, parang sinasabi na sa akin yung paglabas ng supang ay akin na. Tapos siyempre sabi ko wag na siyang mamigay kasi binigay ko na nga lang yun, tapos papamigay niya pa. Ayun, tapos ito galing din ito sa akin, yung Lucky Bamboo Plant. Tapos yung
pandakaki. So, halos naman lahat na galing, yung mga halaman niya dito ay galing sa akin. Tapos yung, ayan, yung binubunot ko sa, sa tagiliran ng aking kubo. Kasi masyado siyang makapal at napakabilis dumami. Tapos, pag medyo malaki na siya, parang hindi na siya gumaganda. Kaya, dapat pinuputol din siya kasi pag nasobrahan sa laki, natutumba at natutoy yung mga dahon. Kaya yung nangyayari sa akin. Pero yung sa akin kasi sobrang kapal, kaya tinanggal ko. Siyempre, meron din siyang mga ka-promdi. Yung caladium na pink yung gitna. Tapos, ayun, binibigyan ko siya kapag meron ako. Binibigyan ko siya. Kasi kapatid ko naman yun. Tapos, palagi ko siyang binibigyan ng halaman, even yung mga plastic na itim. Binibilang ko siya ng plastic na itim. Sabi ko, maghalaman siya. Para, halimbawa, kung gusto niya magsabi ko, paramihin niya tapos ibinta niya para at least nakakatulong ako sa kanya ng kahit papano. Kahit binsay ko, 50 pesos, ibinta mo. Basta magtanim ka lang ng magtanim at makatanim ka ng magandang halaman. At itong kalatya na ito, Kapromdi, ay pinatago ko lang to sa kanya. So ayan, maganda na siya at lush na nga. Tapos marami na siyang suwi or supang. Sabi ko sa kanya nung bago ako pumunta Manila, iniwan ko sa kanya, sabi ko, ay itago niya muna dito kasi baka mawala yung mga halaman ko dun sa sarap na sa kubo kasi walang bantay. Tapos paggabi lang pupunta yung pamangkin ko dun at doon natutulog. So, ayun ka problema, napakarami niyang halaman dito sa gilid. Meron may lavender, may walachi, yung nakukuha sa mga bandang ilog. Meron din siyang luya. Ayan. May kasama sili, yung halaman niya dito Kapromdi ay sari-sari. Mayroon din siyang snake plant. Ito, halos bigay ko lahat yan. Tapos yung pulang halaman na parang malunggay, ayun. So, hindi siya pwedeng gawing bonsai Kapromdi yung pulang halaman na yan kasi hanggang ganyan lang siya kaliit. Tapos dapat itanim mo ng itanim para dumami ng dumami. So maganda sana siya kung medyo parang nagiging puno, kaso hindi talaga, ganyan lang siya tapos mamamatay na. Kasi yung Kapromdi, ito yung halaman ko na palagi kong nasa dulo ng dila ko yung pangalan nito, pero lagi ko naman siya nakakalimutan. Ito hindi ko alam bakit ginawa niya tong halaman. Hindi naman to pandan kasi may tinik. So ito yung nakukuha sa mga bundok na gumagapang paitaas na may mga tinik. So hindi naman siya yung ginagawang banig. Ayan. At syempre Kapromdi, dahil certified Promdi inspired yung kapatid ko. Kung ano yung tanim ko, mayroon din siya. Kung anong halaman ko, mayroon din siya. Katulad nito, napakaganda ng pulang mayana niya. Ito, ang lalaki ng dahon niya. Kasing lapad ng tawag dito? Palad ko yung mga dahon niya, ang taba-taba, tapos napakaganda pa ng kulay. Tapos yung binibigyan ko rin siya ng mga fern. Sabi ko itanim niya lang ng itanim dito sa gilid. Kaso medyo may pagkatamad yung kapatid ko. Minsan ayaw niya, minsan gusto niya kasi wala talaga siyang hilig sa halaman. Parang na-inspired lang talaga siya sa ginagawa ko. Tapos meron din siyang iba't ibang variety. Kung anong mayroon sa akin, meron din siya. Kaso lang ito yung garden niya naka-compress lang. Ito mayana na ito. Iba't ibang variety rin ng mayana niya. Ayan. Tapos yung ito, mayana rin ito. Yung syngonium na nakikita namin dito sa sa Niyugan ito. Maraming nito sa amin dito. Minsan kulay puti. Minsan yung dahon niya parang bilog lang. Tapos ito, minsan may kulay green, may kulay neon. Mga ganun yung syngonium sa amin. Tapos ito Kapromdi, kapag pag hindi siya na masyadong nainitan, kulay pink itong syngonium na ito. So marami naman ito pero parang maubos na yata kasi nasobrahan sa init. Yung nakita ko doon sa tanim na sa garden ni nanay, parang nawawala na at butas-butas yung mga dahon. Hindi ko alam kung anong nangyari. Tapos ito Kapromdi, ayan. Ito yung kahoy na ito ay napakadaming bunga nito dati, parang guyabano. Ayan, sinabitan niya ng itong halaman ito. Hindi ko naman masyado kabisado yung mga halaman na nandito. Basta kami tanim lang ng tanim. Tapos binigyan ko rin siya ng golden putus. Ito gumagapang na nga kaso
maliit yung sa kanya na golden photos, samantalang sa akin yung dahon niya nagiging parang kasing laki ng plato. Pero pag sa kanya hindi masyadong gumaganda, pero yung iba naman magaganda. Tapos ito yung mayana rin na ibang variety. Meron din siya nito. Siya naman, siya ang original nito na meron dito sa amin. So kinuha niya yata doon sa sa sanga ng parang hospital. Pag uwi niya, ay nanay ko yung nagdala nito galing doon sa paanakan sa hospital. Tapos ito sabi niya may pasalubong siya sa akin, may mayana raw siyang dala-dala. Tapos sabi ko ano yun, ito pinakita niya sa akin. Tapos ito yung kaprom din na kulay orange or kulay pink. Kaya lang kapag nauulanan palagi, maulan tapos mainit, ang dahon niya nagiging kulay ganito, kulay brownish na pink na brown, parang ganyan. So mas maganda kung hindi nababasa kadalasan yung dahon kasi mas maganda yung dahon kapag hindi palaging basa. Mas gusto niya yung dinidiligan lang yung puno niya para ayun nanonotice ko sa mayana, kapag dinidiligan mo yung dahon pumapangit siya. Kapag laging basa pumapangit. Ayan kapromdi. Yung mga portulaca halo-halo naman yung halaman niya dito kasi nga yung ginagaya niyang garden ko, kung anong ginagawa ko, hindi ginagawa niya. Ito may ito mayana at yung mga nilalagay niya sa baon na portulaca rin to. Minsan punong-puno siya ng bulaklak. Ayan. Tapos meron din siya dito siyempreng alocasia or alocasia na nakukuha din sa bundok. Napakarami naman ito dito kaya hindi naman nakapagtataka na magkaroon siya ng ganito. Ayan. Tapos yung Antorio, mayroon din siya. Mayroon din ako niyan. Tapos ito yung pisilili na bigay ko sa kanya. So actually yung pisilili na ito, hindi naman siya namumulaklak. Yung ganyan lang siya. Tapos minsan tumataba kasi mayroon ako niyan, napakataba. Tapos ito yung Persian shield. Galing din yan sa akin. Ayan. Siyempre yung mga gilid-gilid ng garden niya, sabi ko, taniman niya ng dito, ng kutsarita, kasi pag tag-init na, gumaganda yung kulay niya, nagiging kulay orange ba, or kulay, parang pink na orange, kaya lang ito, hanggang ganyan na lang, hanggang ngayon, hindi pa siya, nababago yung kulay, parang slight lang na nagbabago yung kulay, pero hindi siya makulay, although talagang sobrang init na ngayon dito, pero hindi nagbabago yung kulay niya. Kunting-kunti lang. Ayan. Tapos ito mayroon din siyang syngonium na yung syngonium na binili ko sa Baguio. So binigyan ko na siya kasi napakadami na sa napakarami na ng syngonium ko na naglilitawan doon sa napaka-lush na sa gilid ng kubo. And may mayana siya. Tapos yung meron din siyang insulin na kulay green. Meron ako kasi nito variegated, white na variegated. So ayun, meron din siyang ganyan. Tapos ito yung Sansevieria. Ay hindi, bromeliads. Yung sa akin na ganyan, tinapon ko kasi parang hindi ako nagagandahan. ZC plant, snake plant. Marami nito sa amin dito, pero nakalimutan ko na namin pangalan. Parang malapit sa pangalan na Milaluni. Parang ganun, pero hindi siya Milaluni. Marami yan dito sa amin, lalo yan sa mga medyo bukid-bukid na. Ayan kapromdi. Dahil white stone at kakambal ng garden ko or kapatid ng garden ko, siyempre may mga white stone siya. Tapos ito naman ay wala ko nito. Siguro siya, nakapag-discard din na makakuha ng halaman na to. Siguro ito yung namumulaklak na parang pula na parang nag-orange. Ayun. Tapos ito naman yung mayana na nagkukulay yellow or neon. Ayan, dito pa meron siyang dito, syngonium. Ayan, naubos na yung syngonium namin dito kasi parang hindi ko alam ba't na gano'n naubos siya. Pero napakarami pa rin, pwede pa rin siyang paramihin. Another, ito yung bigonia na bigay ko to sa kanya. Pero parang pag kasi pinapamigay niya rin
nahiya yata siyang hindi magbigay. Parang ako rin kapag may humihingi, hindi ako makapagreklamo kasi palaging yun, parang binabantayan nila, binabalik-balikan nila, tapos pag sasabihin, kahit sabihin namin na ayaw namin magbigay, tapos hindi na kinukuha na lang kahit ayaw namin na ibigay, makikita namin bitbit na pa layo ng bahay. Pero syempre nakakabuisit yung ganun. Naiinis din kami, syempre sabi ko bakit ganun. Parang ina-understand, yung inaabuso yung kabaitan namin. Ayun. Tapos meron pa rin siyang dito, syngonium. Marami pa rin paling syngonium dito. Ito caladium. Ito mayana. Medyo magandang pagkatubo ng mayana na ito. Although meron din naman ako nito, mas malaki pa nga dito yung ganito ko, kaso lang din sa may mga puno. Hindi ko na masyadong napapansin kasi napakarami kong halaman sa doon sa garden ko. Ayun. Kutsarita na kulay green, calathea. Ayun. So napakarami niya na rin halaman mayana na kulay pula. Mayana ito, mayana rin siya. Walachi, walachi. Tapos to yung crouton. Binigay ko to sa kanyang crouton na ito. Maganda na rin siya. Although pag pinaghati-hati ko lang para magkaroon din siya. Napakalit ng kinukuha ko kaya ang liit-liit niya. Pero maganda siya. Si snake plant, tapos yung pulang anong tawag dito? Pulang malunggay. Pulang malunggay pero ngayon ay maroon na. Sobrang sa init, dapat hindi masyadong mainit kasi pag sobrang init, nagiging maroon. Pag medyo may naman siya, yung anong tawag na, medyo makulimlim na medyo mainit, parang templado lang yung weather. Magandang kulay niya, kulay pula talaga siya. Ayun, napakarami niya rin halaman dito. Siyempre yung sa gitna ng garden niya na little garden, ito mayroon pa rin siya dito binigay ko to sa kanya yung bao kasi gumawa ko ng 5 pirasong bao na nilagyan ko ng pilya plant or yung tinatawag nyo palagi na sabi nyo sa akin is turtle vine, pero yung pag-research ko lumabas na artillery plant. Ayan, tapos meron din siyang dragon tail dito na tumataas na, yun ang iba na yung dahon niya kasi eto, hindi na siya mukhang dragon tail. Nagmukha na siyang, yung dahon niya parang putos, plant na kulay green. Ayun, so napakarami naman nito dito sa amin. Halos lang to. Sa bawat niyog nito, bawat puno ng niyog, halos mayroong ganyan. Ayan, tapos ito yung parang santans, na hindi naman santans. Binibigyan ako nito, sabi ko wag na kasi wala na umanta naman. Tapos ito ka-from begonia. Begonia na yung dating sabi ko na parang begonia na yung yung tawag doon, yung glossy yung dahon niya. Pero dito hindi na siya glossy, medyo sobrang nainitan siya. Pero yung bulaklak niya napakaganda pa rin. Ayan, at ito yung namumulaklak ito. Sabi niya sa akin namumulaklak daw pala ito. Sabi ko hindi ko alam na namumulaklak yan. Pero yung sa akin mas marami at mas malago pero wala siyang bulaklak. Ito begonia rin ito, galing din ito sa akin. Ayan. Marami na rin siyang binigyan dito. Tapos itong begonia rin na may bulaklak na parang ibang klase rin yung bulaklak nito, nasa ilalim ng dahon. Ayan, maganda rin yung begonia na yan. At syempre may putos yan, nasa ilalim yung putos. Yung enjoy putos, nasa ilalim siya, nakatago. Although yung putos ko kailangan kong replant kasi nawawala na siya, natatalo na, parang payat-payat na. Ayan. Tapos kaprom din meron siyang binibida sa akin na halaman. Ito. Maganda siya, hindi namin alam kung anong tawag dito. Pero sinabihan ko na siya na na wag painitan kasi ito nabubuhay ito sa mga ilalim ng mga puno. Hindi siya pwede sa mainit na araw o sa napakaganito kung parang summer talagang kasi siya matutuyo siya Hindi siya pang summer plant, dapat lagi siyang nasa ilalim ng mga puno. Ayan, napakaganda naman niya.
Tapos siyempre yung ito binigyan ko siya ng mga yung pinag ano ko ng mga ginawa kong paso. Sabi ko sa kanya na yung mga ulo na pinutol ko. Ayan, nilagay niya ng mga um, wandering dew, saka yung ibang panghanging plant. Ito na yung parang oregano. Ayan. Ayan, portulaca. So ayun mga ka-Promdi ang garden ng kapatid ko na inspired by Certified Promdi. Maliit lang siya pero maganda naman siya. Then hindi pa masyadong naayos kasi talagang yun nga sinasabi ko na wala siyang hilig maghalaman, pero napipilitan siya maghalaman dahil nakikita niya yung garden ko na para bang naiinggit niya na parang gusto niya ganun din, mayroon din siyang ganun pero nagagandahan siya, yun nga lang tamay siya maghalaman yan. Ayan po mga ka-Promdi, tapos ko nang ipakita yung garden ng kapatid ko na sana magustuhan nyo at na-inspire din kayo na sana magkaroon din po kayo ng magandang garden at nag-wini-wish ko po na magawa nyo rin kung anong ginagawa namin dito at para maging maganda yung mga kapaligiran natin. Yan po, marami pong salamat sa inyong panunood. Naway nakakuha kayo ng idea kung paano po magpaganda ng garden kahit na simpleng halaman lang po. Marami pong salamat sa inyo at mabalos.